Okay guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel. I-click mo na lang ang subscribe button. Then i-ring mo na rin ang bell para ma-notify ka sa mga susunod kong video. Okay guys, once na nandito na kayo sa click machine, pindili nyo na ito bills payment. Then dito makikita nyo dito yung iba't ibang klaseng pwede yung bayaran dito. Pwede sa PLDT, Smart, Globe, sa Home Credit, so Cebu Pacific. Then hanapin nyo itong more speakers. Tapos loans. Then click nyo yung next guys. Tapos hanapin nyo yung Cashalo. Lang. Tapos dito sa loan ID, yung loan ID nyo is makikita nyo dito sa may mismong app ng Cashalo. So ilalagay nyo dito yung loan ID nyo guys. Remember, huwag nyo gagamit itong loan ID ko kasi magkakaiba tayo ng ID. So makikita nyo yung loan ID dun sa mismong app ng Cashalo. So ito yung loan ID ko. So huwag nyo gagamit ito guys, itong loan ID ko ha. Yan. So once natapos na dito sa mobile number, so yung remember yung mobile number nyo, kung ano yung nilagay nyo dito sa Cashalo, yung nilalagay nyo dito mobile number. So remember yan guys ha. Tapos yung amount, so yung amount na mabayaran ko is 200 pesos. Then may convenience fee na 15 pesos. Tignan yung next. Tapos dito yung mobile number naman na, so dito mo text yung Cashalo sa inyo. Kung once na natapos yun yung transaction at nakapag-bayad na kayo, click nyo na yung next. So yan guys, meron na tayong total amount na 215 pesos. Then yung convenience fee na 15 pesos. Yan, ito na yung resibo guys, 215 pesos. So babayad na tayo sa counter.